Palakpakan po natin ang San Jose de Baras Choir. At sa sandali ito ay dadako na po tayo sa highlight ng ating pong Advent Recollection. Pero bago ang lahat, upang ipakilala ang ating speaker sa gabing ito, ay tinatawagan ko po ang head ng Family Life Apostolate, Brother Ador de la Rosa. Palakpakan naman po natin. Thank you, Kayan. So magandang gabi po sa bawat isang naririto. It's my pleasure po na ipakilala sa inyong lahat ang ating tagapagsalita ngayong gabi. Dahil very seldom po natin siyang nakikita o first time natin siyang makikita in person. Dahil siya po ay isang radio broadcaster sa Radio Veritas 846 at Radio Maria Philippines 99.1 FM. Siya po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas at National Press Club. At the same time, siya po ay book author. Defender of Faith. Moderator po siya at the same time ng Society of Mary Help of Christians Pious Community. And ito po yung pinakang importante sa pagpapakilala sa kanya. Yung huling bahagi. Kasi baka hindi po siya magsalita pag hindi ko binanggit ito. Yun po yung text niya sa akin. Ang atin pong tagapagsalita na magpapalalim sa ating tema ngayong gabing ito, ang Adbyento sa makabagong panahon, pananatili sa puso at pananampalataya ng Kapaskuhan. Siya po ay capital word po ito. Pogi po. Ano po? Walang iba po ang aking binabanggit, si Brother Marco C. Evangelista. Thank you, Brother Ador. Purihin ng Diyos, palakpakan natin ang Panginoon. Ang hindi pumalakpak, mamamatay. Takot kayong mamatay. Sino dito ang hindi takot mamatay? Taas ang kamay. Mauna ka na. Mga kapanalig, salamat sa Diyos, salamat sa mahal nating Kura Paroko, Father Romel Pelizardo. Of course, sa pamunuan ng Parish Pastoral Council, kay Sister Malu Nicolas, siya po yung nag-coordinate para ho tayo makarating dito. Si Brother Jefferson San Andres, ang Shrine President. Ang atin pong brother na nag-introduce sa atin, si Brother Ador. Yung pogi po, ang ibig kong sabihin nun, peace of God inside. Ha? Pero pag tiningnan ninyo ako, yun din po yun. Pogi talaga. No? Sapagkat pag tayo ay nasa Panginoon, tayo ay magiging bagong nilalang. Wala na ang dating katauhan, sa halip ang dapat ang makita ay ang Panginoong isinilang. Salamat din po kay Brother Hermie Estrabo, ang ating PPC President. At syempre ang mahusay nating MC, tagapagpakilala, si Brother Ian Rones. Salamat sa iyo. Ang atin pong tema is Adbyento sa makabagong panahon, pananatili ng puso at pananampalataya sa Kapaskuhan. Nais po nating tutukan ang temang ito upang sa gabing ito, mga kapanalig, ay mas maintindihan natin ang difference ng Pasko noon, ng Adbyento noon, at ng Adbyento ngayon. So, bago yan, alamin muna natin ang definition ng recollection. Ano po ba ang recollection? Naririnig natin lagi, recollection.
Ano po ba ang recollection? Ang recollection po, kapag i-define natin, ang ibig pong sabihin nito ay withdrawal of the mind from external and earthly affairs in order to attend to God and divine things. So ibig sabihin, mga mahal kong kapanalig, pag umatin po kayo ng Adbyento, rather ng recollection, pag umatin kayo ng recollection, ang focus po natin ay ang mga bagay para sa Panginoon. Ang mga bagay para sa mga banal na gawain. Meaning to say, pag nandito po sa gawain ng recollection, to recollect, gunitain, kalimutan muna natin yung mga bagay sa labas. Kalimutan natin yung mga bagay na gagawin sa bahay, yung mga dapat gawin, at yung iba pang mga alalahanin. So let us focus ang ating attention sa Diyos, wala po sa katabi natin. Now, sabi kanina ng ating isang nagsalita, no? Baka daw matulog na kayo. May solusyon po ako dyan sa tulog. Meron po akong paboritong santo, si Don Bosco, lalo na yung mga kabataan. Si Don Bosco, patron ng mga kabataan. Ngayon, si Don Bosco, habang nagbibigay ng recollection, alam nyo, habang nagsasalita ang speaker, ang demonyo po nagtatrabaho din. Tumatabi yan sa tabi ninyo. O tingnan nyo yung katabi nyo, kumukhang demonyo. Hindi naman. Okay. Bakit ko sinabing nagtatrabaho din ang demonyo? Simple lang po. Habang nagpapaliwanag ang tagapagsalita, ang demonyo ay nagtatrabaho din para ma-distract ka. Ano ang number one distraction sa ganitong gawain? Pinakamabigat po yung antok. Antok. Kapag ka mayroong mga speaking engagement, kalaban talaga, antok. Totoo yan. Pangalawa na lang yung nakipagkwentuhan sa katabi. Number one, antok. Ngayon, ano ang solusyon dyan? O, makinig kayo ha. Gustong-gusto ko yung makukulit. May gagawin ako sa inyo. O, ito. Ang solusyon po dyan, yung paborito kong santo, si Don Bosco. Lalakad ako sa bandang likod at maraming mga mothers and sisters dito. Ito yung mga puti na buhok, madaling antukin tong mga to. Kabisado ko na kayo eh. Oh. Ngayon, one time, si Don Bosco nagsasalita, naku, tinutulugan siya ng isang participant. Sabi ni Don Bosco, mukhang tulog na yung nandun sa bandang gilid. Ginawa ni Don Bosco, santo po ito si Don Bosco. Sa Italy, ang Don, father. No? Hindi yung Don na rich, hindi, father. Ang ginawa ni Don Bosco, lumapit siya ng daan-daan, doon sa nakita niyang mukhang tulog. At pagkatapos, nilakasan niya yung boses niya. Nung nilakasan niya yung boses niya, abay parang pinagheli lalong nakatulog. Ano? Sa halip na nakayukong ganon, humilig ng pagilid na ganon. Sabi ni Don Bosco, tulog na nga ito. O, ganyan din ang buhok, puti na rin. Eto na ngayon. Ang ginawa ni Don Bosco, dinikitan niya at nilakasan niya yung kanyang boses dun sa natutulog. Nako, walang duda, tulog po. Alam niyo kung bakit? May lumandas sa gilid ng labi. Alam niyo na kung ano yon, no? Yung pagka medyo nagulat ka yan. So tulog talaga, tulog. Sabi ni Don Bosco, nako, tulog talaga ito. Alam niyo, no choice. Ang ginawa ng mabuting santo, dahil gusto niyang nakikinig yung participant, nung tinabihan niyang ganon, nakita niyang tulog na tulog, ang ginawa ni Don Bosco, pak! Sinampal ni Don Bosco yung natutulog. Sinampal, buong pisngi, pak! Siyempre, ikaw man ang sampalin, ano mangyayari sa'yo? Digising ka. Napagulat na ganon yung sinampal. At sabi kay Don Bosco, bakit niyo po ako sinampal, Don Bosco? Sabi ni Don Bosco, huwag kang mag-alala, anak. Ang sinampal ko ay ang demonyong nagpatulog sa iyo. Kaya pag may nakita akong tulog, sasampalin ko po, huwag kayong mag-alala, sapagkat ang demonyo ang aking sinampal. Amen? Amen. Kaya ho ako malikot, kaya ho ako ay lumalakad, ano? At tandaan niyo po ito, mahigit 25 years na po akong announcer sa radyo. No? Yung programa ko sa Radio Veritas, 18 years na po. Sanay po akong magsalita na walang tao sa harap po.
Kasi sa radio station, ako lang ang nandun sa loob ng booth. Ang kaharap ko yung salamin, sarili ko lang din yung nakikita ko. Oh, sanay ako. Pag maraming kaharap, mas sanay na sanay ako. Mas masarap magsalitang may kaharap. Amen? So ito po yung ating gagawin, mga kapanalig. Ang recollection ay withdrawal ng ating kaisipan mula sa mga bagay na makasanlibutan upang tayo ay makadalo, magkaroon ng focus sa Diyos at sa mga banal na bagay. Sinimulan tayo ng dalawang choir, awitin. Kaya gumawa rin tayo ng ating awit, ng ating kanta. Ano yan? Paborito nating lahat yan tuwing ganitong panahon. Anong kanta? Halina Jesus. Sabay-sabay po tayong kumanta ng part na Halina Jesus. 1, 2, 3. Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. One more time, mas malakas. Halina Jesus, halina, halina Jesus, halina. Napakaganda po ng lirika. Bagamat maigsi, punong-puno po ito ng kahulugan. Punong-puno po ito ng mensahe para sa ating lahat. At ano yon? Of course, yung salitang halina ay niyayaya natin. Iniimbitahan natin si Jesus sa ating mga sarili, sa ating mga buhay. Paano natin at kailan natin naririnig ang awit ng Halina Jesus? Ito po ay ginagawa natin tuwing panahon ng Adbyento o tinatawag na Advent. Now, tatanungin ko po kayo, ano po ba ang ibig sabihin ng Adbyento? Sa mga kabataan, sino sasagot? Ano ang ibig sabihin o kahulugan ng Adbyento? Pagka kayo ay nakasagot, may libre kayong Chicken Joy galing kay Brother Ador. Ikaw, mukhang magpapari ka naman. Ang cute mo, may dimple ka, para kang si Alden. Ako din, may dimple. Ano Adbyento? Ano? Sumagot ka! Ano Adbyento? Hindi mo alam. Tinanong, sister, mga bata mo na, duda ko alam na alam mo na eh. Ano ang Adbyento, Pogi? Ito, mukhang magiging pulis to. Magiging pulis yung iskalawag. Joke lang. Ano Adbyento? Hindi mo rin alam. Anong grupo nyo? Anong grupo? Grupo ba yan sa simbahan? Sa parokya? Hindi. Sige, dito naman sa magaganda. Uy, ganda. Uy, sabi ko ganda, lumingon siya agad eh. Kala mo ikaw? Ikaw. Ano yung Adbyento, kahulugan? Wala rin alam, di rin alam. Huwag kayong ma-open pag nagtatanong ako, mga kapanalig. Pagka nagtanong po tayo, ibig lang sabihin nun inaalam natin yung pagiging katoliko natin. Sino katoliko dito? Lahat tayo. Pero pag may tanong ako, ano Adbyento? Hindi nagtataas ng kamay. Di ba? Ano Adbyento ganda? Preparation. Preparation. Ano ihanda? Ihanda daw ang sarili. Adbyento po ba'y preparation? Paghahanda? Sister, ang gaganda ng uniform nyo. Ano pong grupo nyo? Siret. Kayo yung mga sumasalubong. Sila yung mga sumasalubong sa mga parishioner. Kaya palagay ko, kilala nyo lahat ng mga parishioner. Amen? Mamaya ituro nyo sa akin sino malakas magbigay. Amen. Ano ang Adbyento? Ang sagot nyo ay paghahanda. Mali. Ano po, di? Mukhang magiging monsenyor ka eh. Ano monsenyor? Ano? Ano ang Adbyento? Okay. Sige, ano ang Adbyento? Sagot, anak. Ang Adbyento po ay galing po sa isang Latin na salita na Adventus. Sige, naglatin ka na rin lang. Ano yung Adventus? Adventus, ito po yung pagbalik po ng isang tao. Pagbalik. Ikaw? Mga sakristan ba kayo?
Kayo yung mga may kukulit dun sa altar, ano? Hindi. O ano yung Adventus? Ano daw yung Advento? Adventus sa Latin. Bago ipanganak si Jesus? Bago ipanganak, kutungan kita kung ano sinasabi. Para hindi na tayo matagal. Ang sagot ng karamihan, ano po? Paghahanda. Sumagot dito si Monsignor. Monsignor, tayo ka nga para makita ka sa likod. Tayo ka, Monsignor. Ano sagot mo? Lakasan mo, sigaw mo. Pagdating, sumagot itong bata, mas yung poging ito, sabi niya naman, Latin daw, Adventus. Ito po ang ibig sabihin ng Adviento. Ang Adviento ay nagmula sa salitang Latin, Adventus, ang kahulugan ay pagdating. Hindi ho paghahanda, mga kapanalig. Ngayon, dahil ito'y pagdating, kasunod yung paghahanda. Di ba sa bahay, pag meron tayong bisita, anong unang ginagawa natin? Naghahanda dahil may darating. So hindi ka maghahanda kung walang darating eh. Ano ang mangyayari? Uunahin mo munang maghanda. Ganun ba yon? No. Aalamin mo muna na may darating. May darating, saka ka maghahanda. Typical sa ating mga Pilipino, pag may darating, ultimo yung mga kurbiertos, yung mga plato ng mga lolo't lola nating inaamag na hinuhugasan nilalabas kasi may darating. Si Jesus sa panahon ng Adbyento ay darating. Yan po ang ibig sabihin ng ating panahon ngayon. Okay? So, katulad ng isang awit, merong awit, di ba? Kantahin po natin sabay-sabay. You better watch out. You better not cry, better not frown, I'm telling you why. Parang gutom na gutom kayo. Gutom na ba kayo? Lilipas din yan. Ulitin po natin, lakasan natin ha. 1, 2, 3. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Coming to town. Nakita na ninyo? Meron agad mali. May mali agad eh. Sabi natin, ang Adbyento ay pagdating. Tapos kumanta tayo, ang ating inihintay, Santa Claus or Santa Claus is coming to town. Hindi ba dapat mas magandang ang hinihintay nating dumating ay yun talagang hinihintay natin, si Jesus? So ano ang susunod na lyrics dito? You better watch out, you better not cry, better not frown. I'm telling you why. Sino yung darating? Jesus. Hindi po ang darating yung inyong mga inaanak. Your inaanak is coming to town. Kaya yung mga ninong at ninang, kanya-kanyang tago na. No? But, kidding aside, ang atin pong hinihintay na darating ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. At sapagkat ang Panginoong Hesukristo ang darating, kinakailangan po tayong maging handa sa ating mga sarili. Ang pagdating po ng Panginoon ay mayroong 3 antas. Ano yung 3 antas? Past, present, future. Pag sinabi nating past, ito po yung ating gugunitain, no? Si Jesus ay dumating, ibig sabihin past na, nakalipas na. Si Jesus ay dumating, ito po ay tumutukoy sa kanyang unang pagdating. Ang kanyang pagiging tao sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria. Ang tawag po natin dyan ay the Incarnation. Si Jesus ay dumating, nakaraan na. At yan yung isi-celebrate natin sa araw ng Pasko. Ngayon, dahil ito'y 3 tagpo, ang una si Jesus ay dumating, ang kasunod si Jesus ay dumarating. Si Jesus ay dumarating. So pag sinabing si Jesus ay dumating, alam na natin Pasko. Ito, present po iyan. Present.
Si Jesus ay dumarating. Tanong, paano mo masasabing si Jesus ay dumarating? Oh, dito na naman tayo. Ito, mukhang magiging madre to. Si Jesus ay dumarating, present tense. Paano dumarating si Jesus sa'yo? Dahil, sige na, sagot na. Sige na. Sumagot ka na. Sagot kahit ano. Nanginginig. Ba't kaya nanginginig? Alam niyo, nung bata pa ako, Oy! Saan kayo pupuntan dalawa? Oy! Halika kayo. Tatakas kayo. Halika dito. Susundan kita hanggang dyan sa CR. Oh, si Jesus ay dumarating. Si Jesus dumating, pinanganak. O yung tanong ko, si Jesus ay dumarating. Paano dumarating si Jesus sa'yo? Dahil sa Pasko. Ano, dahil Pasko? Sige na, mag-CR ka na. Father, nag-CR bigla. Ang ating butihing kura paroko. Salamat po, Father, for inviting me. O, Mami, eto mukhang mayaman to. Yung mga ganyan dalang bag, merong signature yung bag, signature. O, sister, si Jesus ay dumating, nakaraan na yon, birthday niya yon, Pasko. Ito, presente, si Jesus ay dumarating. Paano po dumarating si Jesus, sister? Sa araw-araw po mga biyaya na binibigay sa akin ng Panginoon. Amen! Di ba? Si Jesus ay dumarating, informed dun sa araw-araw na mga grasyan dumarating sa atin. So that is one way ng pagdating ni Jesus. Amen. Tama po. O, meron pa ba bang ibang sasagot? Itong dalawang to mukhang matagal na magsyota ito eh. Tama po ba ako? Tama po ba kayo magsyota? Ay, hindi. Ex-girlfriend mo to. Brother, kala mo siya, tatanungin ko, ikaw no? Paano dumarating si Jesus present sa'yo? Through Spirit. True? Spirit. Through Spirit, pwede rin. Kasi, di ba, ang Panginoon, pag nagdadasal ka, nandyan siya sa gitna natin. Amen? Okay. Pag matagal ako nagtanong, matagal din ang oras, tapusin na natin yung tanungan. Pero in fairness, tama naman po ang mga sagot niyo yung lahat. Kaya lang, nakikipag-ano lang tayo, interaction. Sa cellphone ka, bawal. Kukunin ko yung cellphone, bawal niyan. Ano pinanonood mo? Sige, pinanonood mo. Kala ko sa Batang Quiapo eh. Tapos na yon. Ang pagdating ni Jesus, nakaraan ay ang kanyang birthday. Si Jesus ay dumarating, may punto si sister doon, sa mga grasya nating tinatanggap, pero may eksaktong sagot. Na si Jesus mismo yung kasama natin, dumarating. Sa anong paraan po? Si Jesus ay dumarating sa ating buhay in present time sa pamamagitan ng mga sakramento. Lalong-lalo na ang sakramento ng kumpisal, ang sakramento ng Eucharistia. Dumating siya sa atin sa sakramento ng binyag at kumpil, dumarating siya sa atin tuwing tayo'y tumatanggap ng sakramento ng kasal, kung tayo ay tumatawag sa panahon ng krisis ng buhay natin, yung pagpapahid ng banal na langis, siyempre nandyan ang kumpil, pero sa buhay nating literal, in present time, si Jesus, literal nating nakakasama, dumarating sa pamamagitan ng rurok ng ating sakramento, ang Eucharistia. Sapagkat ang tinatanggap natin sa Eucharistia is not an ordinary bread. Hindi po ito simbolo, ito mismo si Jesus. Ito mismo ang Jesus na isinilang ni Maria, ito mismo ang Jesus na namatay sa krus, ito mismo ang Jesus na umakyat sa kanan ng Ama. Kaya si Jesus in present time, matatanggap natin, makakasama natin, nasa atin sa pamamagitan ng 7 sakramento, in particular ay yung sakramento ng Eucharistia na dapat nating tinatanggap linggo-linggo sa ating buhay. Amen? Ang ikatlo, si Jesus ay dumating, pinanganak, si Jesus ay dumarating sa pamamagitan ng 7 sakramento. Ano ang kasunod? Si Jesus ay darating. Paano yon?
ito po yung tinatawag nating second coming ng ating Panginoon na nakasulat sa Mateo chapter 25 verse 31. Darating ang anak ng tao bilang hari kasama ang lahat ng anghel at luluklok sa kanyang maringal na trono. Alam po ninyo, ang ating Panginoong Jesucristo sa ating pananampalataya is not an ordinary human na isinilang tapos namatay, umakyat sa langit. No. Sa ating pananampalataya, sa Catechism of the Catholic Church, number 481, ay ganito po ang mahigpit na turo. Na kay Jesucristo, ang dalawang kalikasang pagka-Diyos at pagkatao, magkaugnay at magkaisa sa persona ng anak ng Diyos. Yung hypostatic union ni Jesus in one hypostatis, yan po ang ating pananampalataya. Pero nakalulungkot po na sa atin, sa bansang Pilipinas, partikular, meron pong ibang grupo na hindi naniniwala sa ating pananampalatayang ito. Katulad po ng kultong ito. Ang kultong ito na tinatawag kong iglesyang tulisan, kasi tingnan ninyo, may tulis, may tulis, may tulis. Pumunta ka sa gilid, may tulis. Pumunta ka sa likod, may tulis. Kaya simbahang tulisan. Hindi ko naman sinabing yung tao, yung simbahan lang. Di ba? Ano ang turo nila? Labag sa aral ng Biblia, ang paniniwalang si Kristo ay Diyos. At ito po ang mahigpit na turo ng kanilang founder na si Ginoong Felix Manalo. Si Jesus ay hindi Diyos. Siya'y tao lang. At ito naman po ay itinuturo din ng grupong Islam. Si Jesus ay hindi Diyos, siya ay propeta lang. At ito rin ang itinuturo ng grupo ni Charles Taze Russell, yung kumakatok sa mga bahay ninyo, I'm gonna knock on your door, ring out your bell, knock on your window too, ang mga saksi ni Jehovah. Ano ang sabi nila? Si Jesus ay hindi Diyos. Pero sa atin, sa Santa Iglesia Katolika, yung Jesus na dumating, yung Jesus na dumarating, at yung Jesus na darating, ay tunay na Diyos. At ano ang batayan? Ang banal na kasulatan, ito po'y nakalagay, Aklat ng Tito, chapter 2, verse 13, hinihintay natin ang ating inaasahan, ang dakilang araw ng pagpapahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas. Sino yung dakilang Diyos at tagapagligtas? Si Jesucristo sa gitna ng kanyang kaningningan. Kaya ang Santa Iglesia Katolika ay tumitindig sa isang katotohanan sa kanyang katisismo ng Iglesia Katolika number 464, siya ay tunay na tao at di nawawala ang tunay niyang pagka-Diyos. Si Jesucristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. At ang aral na ito ay sinasang-ayunan ng banal na kasulatan according to Book of Philippians chapter 2 verse 6 to 7 na bagamat siya ay Diyos, si Jesus hindi nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos, bagkus sinubad niya ang lahat ng katangian ng Diyos, nagkatawang tao at namuhay na isang alipin. Meaning to say, ang Jesus na hinihintay natin, ang Jesus na pinaghahandaan natin sa panahon ng Adbyento, hindi ordinaryong tao lang. Ang Jesus na hinihintay natin ay ang tunay na tao at tunay na Diyos in one hypostatis, sa isang katauhan, ang Panginoon. Sapagkat kung tayo'y maniniwalang si Jesus ay tao lang, sabi ng Biblia, tayo ang pinakakawawa. Jeremiah chapter 17 verse 5, ganito ang sabi ng Panginoon. Susumpain ko ang sino mang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa-tao sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay. Pag ang paniniwala mo, si Jesus ay tao lang, ibig sabihin, dumidepende ka sa iyong kapwa-tao lang. Ano ang mangyayari? Susumpain ka ng Diyos. Kaya napaka-importante ang panahon ng Adbyento, ang panahon ng paghahanda sa kanyang pagdating. Bakit? Sapagkat yung ating
sasalubungin ay hindi lamang natin kapwa-tao, kundi tunay nating Diyos at ating tagapagligtas. Kaya nga sa ating simbahan, meron tayong 4 na linggo ng paghahanda sa kanyang pagdating. At ang unang linggo ay nagbibigay ng sagisag ng pag-asa. Yung unang kandila sa ating Advent wreath, sinisindihan yan, kulay ube, ang sinasagisag po niyan ay hope or pag-asa. At sa ikalawang linggo, ang ating sinisindihang kandila ay sumasagisag sa kapayapaan at ang susunod na linggo ay ang kagalakan, kulay pink yung kandilang sisindihan at sa panghuling kandila ay ang kulay violet na tumutukoy sa pag-ibig, pagmamahalan, pagkakaisa. Kaya nga pag dumating yung pinakakandila sa gitna na puti, iyan na ang panahon ng pagsilang ng Panginoon. Ibig sabihin, dito po sa Advent wreath, pag sinindihan ng unang kandila, hindi pa po Pasko. Kasi mali yung perception ng tao nating mga Pilipinong Katoliko. Hindi pa po Pasko. Hindi pa Pasko. Hindi pa Pasko. Hindi pa Pasko. Ito po sa gitna ang Pasko. Ano ito? Adbyento. Season. Hindi pa po Christmas. Pero dahil sa makabagong panahon, tulad ng ating tema ngayong gabi, yun po ang isang katotohanang malungkot na tinitingnan natin. Ano yon? Kasi po, tayong mga Pilipino in particular, pagbagsak ng month of Bear, ang feeling natin Pasko na. Kaya ano nangyayari? Pagdating ng mismong Pasko, lahat tayo exhausted na, pagod na tayo. At meron pa nga akong ibang kilala. Sabi niya, alam niyo, pagka pumatak na yung bear, natatakot na ako. Bakit? Kasi gastusan na naman yan. Kasi alam natin na pagdating na ng Pasko, katakot-takot na mga pagbibigay ng mga donation, pagbibigay ng mga regalo. Ano nangyayari sa Kristiyano? Hindi na Kristiyano. Nai-stress na siya. Yung paghahanda niya, hindi yung pagdating ni Jesus. Ang iniisip niya, anong ibabalot niya, anong iluluto niya, ano yung mga reunion na gagawin niya. So nawawala ang focus ni Jesus. Nawawala ang focus kay Jesus. Tandaan niyo po, sa Gospel of St. Luke, in-announce ng anghel doon, magkakaroon ng malaking kagalakan ng tao. Pero tingnan ninyo ang sarili natin sa modernong panahon. Talaga bang nagagalak tayo? O nai-stress na tayo? Talaga bang si Jesus yung iniisip nating darating, pinaghahandaan natin? O gumagawa na tayo ng mga menu kung anong iluluto natin para social ang presentation sa table? Para ma-enjoy yung ating mga bisita. Nasaan si Jesus doon? Nawawala. Yan yung difference ng Pasko ngayon sa modernong panahon sa Pasko noon, yung pagsilang ni Jesus. Kasi nung isinilang si Jesus noon, ang naging simbolo, yung awit kanina, Gloria in excelsis Deo. Tayo ngayon, whether you admit it or not, mga kapanalig, pag dumating na ang Ver, pag dumating laraw ng December, no? Kaya pagdating ng January, ano na ang mga Kristiyano Katoliko? Drain na. Drain na. Hingan mo ng January, first week of January, hiritan mo, hingian mo, wala nang maibigay. Bakit? Inubos na nung December. Sinagad na nung December. So ano nangyari? Nawala yung tunay na espiritu ng paghahanda. Ano yon? Ang ihanda natin, hindi ho pagkain lang. Pero hindi masamang maghanda ng pagkain. Pero ang ihanda natin una sa lahat ay ang ating mga sarili kung tayo ba ay sasalubong sa pagdating ng Panginoon na merong kagalakan ng ating puso. Why? Sapagkat ang ating ipinagdiriwang ay si Jesus. Jesus is the reason for the season. Sabihin nga po natin, Jesus
is the reason for the reason. Meaning to say, ang sentro natin, ang mga gagawin natin, lahat ay napatutungkol kay Jesus. Ano ang difference ng Pasko noon sa Pasko ng modernong panahon? Number 1, sa pagbati. Sa greetings pa lang po, meron ng mali. Bakit? Yung iba bumabati, Happy Holidays. Yun po ba'y bating Kristiyano? Hindi po. Ano yon? Worldly greetings yon. Event ng mundo yon, holiday. Sa kalendaryo, tingnan nyo, holiday. Pag bumati kayo ng Happy Holidays, hindi ho bati ng Kristiyano yon. Eto, Merry Xmas. Yung X, nung unang panahon, ang meaning niyan, si Jesus din. Pero pumunta tayo sa panahon natin ngayon, ang definition ng X, dati. Kaya nga hindi na binabalikan ng mga ex, di ba? Kaya nga ayaw na ni Maris. Di ba? Ayaw na niya kay Anthony kasi meron pala si Anthony present, di pala ex. So anong ibig sabihin? Pagbabati tayo sa kaarawan ng Pasko, ang ating gagamiting pagbati ay Merry Christmas. Merry Christmas. Napaka-importante ng unang 6 na letra sa ating selebrasyon ng Pasko. C-H-R-I-S-T. Christ. Kaya pagka kayo'y susulat sa mga card, kayo'y magsasabi by word, ang gagamitin po natin ay Christmas or Christmas. Sapagkat ang celebration, ang season is all about Jesus. Hindi po ito patungkol kay Santa Claus. Hindi po ito patungkol kay Frosty the Snowman. Hindi po ito patungkol kay Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Hindi rin po ito tungkol kay Gingerbread Man. Ang Pasko po is all about Jesus. Kaya, sa gayak sa ating mga bahay, eto, taon-taon, ina-announce ko to sa Radio Veritas. Ang gayak sa bahay, hindi yung mga una kong binanggit. Ang gayak ay nativity scene. Yun ang okasyon. Kaya kung may Santa Claus kayo sa bahay o kung may iba't iba kayong mga palamuti, wag yun ang priority nyo. Ang gawin nyong display, ang gawin nyong priority display ay ano? Ang Belen. Gumawa kayo ng i-display nyo na related sa diwa, related sa reason, related sa may birthday ang ating Panginoong Hesukristo. Amen? So mga kapanalig, tingnan ninyo ang sinasabi ng Bible, Isaiah chapter 40 verse 31. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and grow weary. They will walk and not be faint. Nilagyan ko ho ng highlight yung strength, kulay red. Yung pag-asa natin, yung hinahanda natin sa Advent Threat, yung hinahanda natin ng 4 na linggo, ang dapat na maging bunga niyan ay lakas. Pero ano nangyayari? Hindi strength, stress. Stress. Totoo, hindi. Alam niyo, wala lang naman problema ito mga kabataan to eh. Ito ang magiging problema natin. Kasi pag pumunta sa mga bahay-bahayan, manghihingi ng regalo yan. Eh di problema ng mga may edad yan. Di ba? Pero pagdating ng panahon sila na ang tumanda, o ano mangyayari? Mamumroblema na rin sila kung hindi tayo aalis sa mundo ng komersyalismo. Sino ang nagbebenta ng Pasko? Yung mga mall. Di ba? Inaalok tayo ng kutakot-takot na mga sale. Kaya tayo, pag bagong bonus tayo, pag may konting pera tayo, takbo tayo sa SM, takbo tayo sa Robinson, takbo tayo sa kung saan saang mall. Bakit? Kasi napipil natin, ang Pasko nandoon. Tayo'y nadadaya na ang Pasko sa pamamagitan ng mga magagandang tugtugin, masisiglang tugtugin. Tayo'y nadadaya na pag maganda ang damit mo, pil mo ang Pasko, nandyan ang Pasko. Hindi yun eh. Yun ang modernong Pasko. Kaya yun yung tema natin. Ano ang Pasko?
paghahanda sa pagdating ni Jesus, pagdating ang Adbyento. Kaya ang dapat nating gawin ay ihanda ang ating mga sarili, hindi ang mga bagay para sa sanlibutang ito. Kaya ang tanong natin, mga kapanalig, mga magulang ko't kapatid, handa ka na bang humarap sa Diyos? Tanungin niyo po yung sarili natin. At kung maaari po, sipatin ninyo yung katabi nyo. Tingnan niyo po yung katabi nyo. Tapos tanungin niyo po sa kanya, sister or brother, ate o kuya, isa lang po ang tanungin ninyo, handa ka na bang humarap sa Diyos? Tanungin niyo po. Ang hindi magtanong, mamamatay. Kasi yan ang kailangan takot kayo mamatay Di ba? Tinanong ka mo ba yung katabi mo? Handa ka na bang humarap sa Diyos? Alam niyo po, siguro yung mga nasa bandang likod, alam niyo yung papuri singers? Yung gumakanta ng mga gospel song? Meron silang kanta, 1983, paborito ko po. Sa panahon na yun, batang-bata pa rin ako. Pero hindi ko nakalimutan yung kanta nila. Yung kantang, handa ka na ba? Ito po, ipapakita ko sa inyo yung lyrics at makaraan po, kung alam ninyong isabay ang kanta, kantahin po natin at ito po ay napakaganda. Para mas maintindihan natin. Dito. Upo ka na. Ayan. Kantahin natin Hirap mo sa. Kantahin mo natin, hindi ako maganda kumanta. Handa ka na ba humarap sa Diyos na nagdulot sa iyo ng buhay sa mundong ito? Handa ka na ba? Huwag hintayin ng bukas pag wala ng pag-asa. Ngayon ang pagkakataon, huwag mong sayangin ang panahon. Naghihintay siya. Kay Jesus ay may katiyakan, kung ano man ang kasasapitan sa buhay na daratnan. Ngayon ang pagkakataon, isuko ang lahat mo sa Kanya. Ang puso mo at kaluluwa, handa ka na ba? Handa ka na ba? Yung lyrics po, huwag niyo intindihin yung boses ko, yung lyrics. Napakaganda, ito daw yung panahon, sabi ng Mateo 24:42, kaya't maging handa kayo dahil hindi ninyo alam kung kailan darating ang inyong Panginoon. Kaya magandang tanong sa atin yan, handa ka na bang humarap sa Diyos? Sino po dito ang magsasabing handa nang humarap sa Diyos? Itaas po ang kamay ng nagsasabing handa nang humarap sa Diyos. Ilan lang, sister, Bakit hindi natin mataas ang kamay? Hesitant tayo sa sarili natin, no? Pero alam mo ninyo, since tayo naman ay naglalakbay, we are pilgrims. Hindi natin pwedeng bigyan ng assurance yung sarili natin, handa akong humarap kay Lord, hindi pa ako handang humarap kay Lord. Kasi po, ang pagharap natin sa Kanya, hindi naman natin inaasahan kahit sino Kahit ikaw na yung taong bahay dito sa parokya, hindi ho guarantee, even Father Romel, even the bishop, even the Pope, no one can tell, only the Lord. Pero pag may challenge, handa ka bang humarap kay Lord? Yes!
Kung wala ka namang ginagawang kalokohan eh. Ano ba pinakamabigat mong kasalanan? Kung mortal yan, palagay ko wala ka naman dito eh. Kung ikaw naman ay gumagawa ng kawalangyaan eh. Di ba? Nandito ba si Mary Grace Piatos? Nandito ba? Kung ang iyong atraso hindi naman katulad ni Mary Grace Piatos na nagtatago hanggang ngayon, na wala palang birth certificate, wala kang dapat ikatakot. Kasi yung mga petty sins di ba sa misa? Anong sabi natin sa misa? Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. O nagkukumpisal ka eh. Pagkatapos, pag tinaas yung ostya, anong sinasabi natin? Panginoon, hindi ako karapat-dapat. Di ba? Na tumanggap sa iyong riches ang salita mo lamang, gagaling na ako. You see, pag every Sunday nagsisimba ka, kung malilit na mga kasalanan, kayang-kaya mong humarap sa Panginoon. Sana, hindi tayo matatakot sumagot. Handa kang humarap sa Panginoon. Pag alam mong wala kang mabigat na daladala. Pag alam mong wala kang kargong mabigat. Amen? Sapagkat lahat tayo nangangarap sa langit makarating. Amen? Tingnan nga ninyo yung katabi nyo kung mukhang makakapasok sa langit yan. Sige. Tingnan ninyo yung hilat siya ng muka. Tingnan nyo yung hilat siya ng muka. Sipatin nyo mabuti. Papasok kaya sa langit to? Ha? Sana all. Di ba? Sana all. Mag-wish tayo. Anyway, wala namang problema. Bakit? Ang swerte ng mga Katoliko. Ang swerte. Bakit? Meron tayong langit. Kung ang iyong buhay naman ay karapat-dapat sa Diyos, sa langit. Kung ikaw naman ay walang ya, sa impyerno. Paano yun, Brother Marco? Magkaminsan medyo nasisikwat ako ng kamalian, ng kasalanan. Nothing to worry. Pag umarap ka kay Lord, may purgatorio. At sa purgatorio, lilinisin. Purging. Pupurgahin. Sa pamagitan ng panalangin nating mga buhay. Tayong mga naglalakbay. At alam niyo yung mga protestanteng hindi naniniwala sa purgatorio, ang bait ng mga Katoliko, pinagdadasal pa rin natin. Alam niyo kung bakit? O di ba sa misa sinasabi ng ating mga pare, Panginoon, alalahanin mo ang kapatid naming nahimlay, umaasang muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaya pati mga iglesia ni Cristo, Jehovah, Sabadista, Metodista, born again, hindi naniniwala sa purgatorio, pinagdadasal ng mga Katoliko. Pag nagro-rosaryo ka, anong nire-recite natin sa rosary? Pakaano ng mystery? Anong sabi natin? Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of thy mercy. Yan ang grasya ng Diyos. Yan ang simbahang tinayo ni Jesus, nagdadasal sa bawat isa. Pero, magiging mabigat ang tanong na handa ka na bang humarap sa Panginoon kung ang buhay mo nakayakap pa sa saya ng mundo. Anong sabi ng Bible? Sa Santiago chapter 4 verse 4, mga taksil, hindi ba ninyo alam na kapag kinakaibigan nyo ang sanlibutan, kinakaaway naman ninyo ang Diyos? Kaya't sino mang nagnanais na maging kaibigan ng sanlibutan ay kaaway ng Diyos. Pag ang buhay mo naka-attach sa mundo, kaaway ka ng Diyos. Ano ka? Taksil. Ano pa sabi ng Bible? Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama, sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang nakapupukaw sa masamang pita ng laman, ang mga nakatutokso sa paningin, at ang karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Lahat ng karangyaan, hindi mo masamang maging mayaman. Pero kung ang buhay mo ay marangya, maraming nagugutom, hindi ka nag-aabot ng kamay, taksil, kaaway ka ng Diyos. Kung hindi magkamayaw, ang interes mong walang pahinga, trabaho ng trabaho, bili ng lupa, magpalawak ng lupa, bumili ng kotse, 3 kotse, bumili ng magagandang cellphone. Ang sabi ng Bible, huwag kayong magmukhang salapi, masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo.
Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Walang pag-aagam-agam na masasabi natin, ang Panginoon ang tumutulong sa akin, hindi ako matatakot, ano ang magagawa sa akin ng tao. Mga kapanalig, huwag tayong magmukhang salapi. Huwag tayong magmukhang salapi. Ito po, simple lang. Almsgiving. Sister, di ba yung almsgiving? Pagbibigay. Dito lang po, bago ako dumating may bata. Brother Joe, di ba, yung bata na nanghihingi ng, sabi ko, anong gusto mo? Nanghihingi 5 piso. Di binigyan ko, kahit papaano, 5 piso lang naman Yung katabi ko, ayaw siyang bigyan. Ayaw siyang bigyan ng 5 piso. Sabi ko, yung kayang isang yon, malulugi kaya siya kung nagdukot siya ng 5 piso, binigay niya sa bata. Mababankrupt ka pa pag dumukot ka 10 piso, binigay mo sa bata. Kasi brother, mga sindikato yan, so what? O sige, for the sake of argument, sindikato, bakit sino ba nanagot doon? Siya o ikaw? Siya. O sino man nagpapatakbo sa sindikato? Ikaw, ano nangyari sa'yo? Nagbigay ka ng grasya Nagbigay ka ng grasya. At ang pangako ng Diyos, ang nagbibigay, babalikan niya. Hustong takal, siksik, liglig, umaapaw. Kaya kahit na may pera ka, parang bigat ng buhay mo. Bakit? Ayaw mong bumitaw ng salapi Di ba? Kanina, pagdating namin dito, tinanong ko si Sister Malu. Wala Sister Malu. Tinanong ko, Sister Malu, ano yung nandoon sa labas? Nakarehistro. Yan yung aming programa. Ano yung programa nyo? Magpapatayo si Father ng opisina yata doon. Sabi niya. Ba't may ganyan? Tapos naglabasan na yung mga nagsimba. Naawa ako doon sa mga nasa lamesa doon Alam niyo kung bakit? Sige na, bumili na kayo ng ticket. Bumili na kayo ng ticket. Baka manalo pa. Pero may offer pang ganun. Di ba? Ba't kailangan ipagmakaawa? Malulugi ka ba kung bibili ka ng isang ticket? Kahit kayo mga pogi, mga magagandang bata. Ang kakapal ng mukha nyo, may load kayo sa cellphone, tapos di kayo bibiling ticket. Di ba? Hanggat bata pa, turuan natin. Tayo ng mga may edad, ba't makakabawas ba sa maintenance nyo? Yung 100, halimbawa. Pero tandaan ninyo, pag nagbibigay kayo, may grasya ang Diyos sa inyo. Anong sabi ng Bible? Huwag kang magmukhang salapi. Kahit 5 piso yan, pag ayaw mong bitawan, that is consider, ayaw mong magbitaw, mukhang salapi. Ang sabi po, money will be gone. Mawawala ang pera, tandaan nyo yan. Houses will get old. Kahit anong ganda ng bahay mo, rurupok, masisira, mabubulok. Cars will rust. Kahit pinaka-high-end na kotse, darating ang araw, kakalampag din yan. Beautiful faces will fade away. Tingnan ninyo ngayon yung mga katabi nyo hanggat magaganda pa kayo. Tingnan ninyo. Sa isang araw, hindi na ganyan ang mga hilatsa ng mukha ninyo. Di ba? Anong sabi? But the word of God will last forever. Ito ang problema sa mga Katoliko. Sa totoo lang po, ang mga Katoliko maganit. Sabi nyo, mga Ilocano? Ganon? No, I don't believe. Hindi lang Ilocano. Pag ikaw ay nakayakap sa mundo, taksil, kaaway ka ng Diyos. Handa ka na bang humarap sa Diyos kung ang buhay mo ay mayroong pag-aagam-agam, may duda ka, may nangyari sa buhay mo, nagduda ka agad sa Diyos? Anong sabi ng Bible? Hebrews chapter 11 verse 6, at hindi kinalulugdan ng Diyos ang hindi nananalig sa Kanya, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos at Siya ang nagbibigay ng gantimpala para sa mga humahanap sa Kanya. Alam po ninyo mga mahal kong kapanalig, ang Diyos ay laging nasa atin at dapat na umasa tayo tanging sa Diyos lang sapagkat Siya ang tanging tagapagligtas, tagapagtanggol, kalasag at tagumpay natin sa lahat ng oras. Aklat ng Awit, chapter 62, verse 5 to 6. Amen. Now, yung tema natin, minimix ko na po ito, mekos-mekos, para makuha natin yung kabuuan. Ang ating tema, Adbyento sa makabagong panahon. Nakita natin yung difference ng Pasko noon, iba ang kagalakan.
Ang kagalakan sa panahon natin ngayon, artificial, commercial. Tandaan niyo po yan. Kapag ang intention ng puso niyo, sasaya lang kayo sa Pasko pag nagpunta kayo ng mall, hindi totoo yung Pasko sa inyo. Yung Adbyento niyo, hindi po nakahanda sa pagdating. Kaya baguhin natin yung mindset natin, mga kapanalig. Now, tatanungin ko po kayo. Tingnan nyo sa TV. Ano ho yan? December? December? Ano po ang ibig sabihin ng December 24? Ano pong ganap? Ano pong mangyayari sa December 24? Ano? December? Ano yon? Bispiras po, Bispiras ng? Pasko. Bispiras ng Pasko. Christmas Eve. Ikaw, Pogi? Christmas Eve din. Christmas Eve din. So pag pumunta ako hanggang dulo, alam ko na sagot nyo. December 24 ay? Sumagot kayo! December 24 ay? Bispiras ng kapanganakan, Christmas Eve, Bispiras ng Pasko. Sa panahon po natin ngayon, taon na ito, meron nung kakaiba ngayon sa December 24. Ngayon po, hindi lang po Bispiras ng Pasko. Hindi lang po Christmas Eve. Gusto niyong malaman? Ano ang ganap sa December 24 ngayong taon? Ito po ay ang pagbubukas natin sa Jubileo. Hindi ho next year, hindi ho January. Bubuksan po ng ating Santo Papa Francisco ang pinto, banal na pinto sa St. Peter's Basilica on Christmas Eve. Ibig sabihin, December 24, 2024. At matatapos po yan, January 6, 2026. Ha? Kasi yung buong 2025, pagdiriwang yan, pagdating ng February, pagdating ng Epiphany, yan ay muling bubuksan or isasara. Okay? Ano ang tema natin sa pagbubukas ng banal na pinto? Hope. Pag-asa. Hope is the theme of the upcoming Ordinary Jubilee of 2025. A theme reflected in the opening words of the Bull of Indiction entitled Spes non confudit, hope does not disappoint. Ang pag-asa daw po ay hindi tayo madidisappoint. Kaya po, itong temang ito ay sinasabi rin ng Biblia, Romans chapter 5, verse 5, and hope does not disappoint us because God has poured out His love into our hearts through the Holy Spirit whom He has given us. Ano daw po ang pag-asa? Ang pag-asa does not disappoint us. Ibigay niyo po yung blessing sa katabi niyo. Sabihin niyo sa katabi niyo, hope does not disappoint you. Ituro niyo yung katabi niyo. Grasya po yan. Ituro niyo yung katabi niyo. Hope does not disappoint you. Ngayon, kung yung katabi nyo, hindi kayo tinitingnan, hindi kayo tinuturo, batukan nyo. Ayaw magbigay ng grasya eh. O kaya, titigan nyo siya naman ang dututin nyo yung ilong. O ulitin natin. Grasya po yan, gusto kong mabuhos natin dito sa lahat. Pati yung mga nasa likod po, yung mga nasa labas po. Turo nyo yung katabi nyo. O, pag ayaw kayong tingnan, ganunin nyo sa noo. Hope does not disappoint you. Palakpakan natin ang Diyos. Hope does not disappoint us. Alam nyo, pag ang pag-asa natin ay pag-asa sa Diyos, hindi po tayo madidisappoint. Hindi tayo mabibigo. Hindi tayo mai-stress. Hindi tayo magkakaroon ng anxiety. Isa lang naman ang inasahan ko eh. Ako personal, tingnan niyo po ako. Isa lang ang inasahan ko na bigong-bigo ako eh. Bigong-bigo ako. Palagay ko, bigong-bigo din kayo. Siguro pag pinakita ko, kasama ko kayo. May inasahan po ako eh. Pero bigong-bigo ako, hindi umubrat tong Bible verse na to eh.
Alam niyo kung ano yon? Ito, oh. Oh. Sino umasa dito? Taas ang kamay. Hindi kayo umasa, nabibigyan kayo 10,000. Lahat ng Pilipino nun, asang-asa eh. Kita ninyo, bakit ko pinakita doon? Bakit ko po pinakita to? Hindi para atakihin ha. Pinakita ko sa inyo yung diferensya. Ano yung difference? Pag umasa ka sa Panginoon, hindi ka madi-disappoint. Amen? Pag umasa ka sa politiko, there's a lot of disappointment. Hindi mangyayari. Anong ibig sabihin? Not only politician, pati yung mga kapwa-tao natin. Pinangakuan ka, pakakasalan ka, tapos tinakbuhan ka. Tao yan eh. Pinangakuan ka na magbabayad siya ng inutang niya sa'yo, pagkatapos nung sisingilin mo na, siya pagalit. Di ba? A lot of disappointment pag nakadepende tayo sa tao. Pero pag sa Diyos tayo dumipende, hindi tayo madi-disappoint. Kaya po ang year 2025 ay nakasentro sa tema Pilgrims of Hope. Sino yung Pilgrims of Hope? Tayo po yun. Ano ibig sabihin ng pilgrim? Manlalakbay. Ikaw, ako, tayong lahat dito, tayo ay manlalakbay. Kaya ngayong panahon na ito ng paghahanda, ang unang kandila sa Advent Rite natin ay pag-asa pa rin. Year of Hope, Advent of Hope, lahat tayo ay may pag-asa kung titingin tayo sa Diyos. Meron po tayong logo sa Pilgrims of Hope. Kung hindi pa kayo pamilyar, ang ganda po ng meaning niyan. Tingnan ninyo yung 4 na kulay. Yan pong 4 na kulay ay sumasagisag sa sangkatauhan, humanity. At kung titingnan nyo yung kanilang mga kamay, sama-sama silang nakayakap. Ang tawag natin dyan ay yung paglalakbay na sama-sama. No? Then, makikita ninyo, saan sila nakayakap? Sa krus. Yung krus po, nakabend, hindi po naka-straight. Ibig sabihin, si Jesus ay nakatingin sa sangkatauhan. At ang krus na yan, pag niyakap natin si Jesus, matibay tayo. Bakit? Sa ilalim, makikita nyo yung angkor, nakita nyo yung mga malalaking barko, hindi siya gumagalaw kasi may angkor, ang angkor natin, si Jesus. Yung kulay blue, yan po ay sumisimbolo wave. Ano yung wave? Mga pagsubok sa buhay natin. Pero hindi tayo matitinag dahil meron tayong angkor. At yung kulay green, ang ibig sabihin ng green ay buhay, pag-asa. Kaya tayong mga naglalakbay, meron tayong pag-asa. No? So tingnan natin sa Bible, ano ang sabi ng Romans chapter 15 verse 13? May the God of hope fill you with all joy and peace in believing, so that by the power of the Holy Spirit, you may abound in hope. Tinatanong ko po kay Sister Malu, hanggang anong oras ako? Hanggang anong oras po ako? Anong limit ko po? Kasi po, sanay ako magsalita ng mga 5 oras. Sandali na lang po to, matatapos na to. Konting-konti na lang. Baka naman sabihin nyo, gabi na brother, uwi na kami. Abay, ito lang po ang sasabihin ko sa inyo. Bisita nyo po ako, ano? Hindi po ako taga dito. Umalis po ako sa bahay ko, sa Laguna, ng alas 3. Dumating po ako dito, alas 7 na, sa dami ng traffic na dinaanan. Alas 3 ba tayo umalis, Jo? Yung kasama ko po si Brother Jose Corilla. Ito po ay dating seminarista ng Don Bosco. Dapat po, di ko na to ngayon. Ano ka na lang? Brother na lang. Kasi hindi na siya nagpare. Na-inlove siya eh. Na-inlove. Sa madaling salita, lumandi. Hindi nagpare. Brother Joe, joke lang. Alam ni Brother Joe, mapagbiro ko eh. Iyan, okay ba dyan? Hanggang anong oras ako? Hanggang anong oras ako? Mga 30 minutes pa, pwede ba? Okay lang? Okay lang po ba 30 minutes pa? Bibilisan ko na lang po. Kung sa bagay, yung mga bahay naman ninyo, lalayo, ano, mga 10 minutes, nandiyan na kayo, no? At salamat po, salamat po. Sa Bible, asan na ba si Father? Baka ako'y gigil na si akin si Father, matutulog na si Father. Father, matulog na po kayo. No. Mamaya na namin kayo gisingin.
Sabi yun ng Hebrew chapter 6 verse 19 to 20, hope is an anchor of our soul. Sino yan? Tulad ng sinabi ko, ang hope ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. At ano ba ang pag-asa? Ang pag-asa po ba ay isang theological virtue kung saan ang ating desire sa karya ng langit, sa buhay na walang hanggan, ang ating magiging kaligayahan. Kaya ho, mas maganda na meron tayong pag-asa. Bakit? Sapagkat ang bertud ng pag-asa ay nagpapahiwatig ng mithiin ng kaligayahan na inilagay ng Diyos sa puso ng lahat ng tao. At sinusugpo ang kawalang pag-asa. Ito na po. Bakit kailangan tayo mag-observe ng pag-asa, ng hope? Simple lang po. Simple lang. Alam niyo, meron nung batang 14 anyos, may 14 years old ba dito? 14, ang edad. 14 ka? Sa babae, 14. May 14? Mas bata sa 14 kayo. Ha? Alam niyo po, mga magulang ko't kapatid, sa aming lugar po, 14 years old na batang babae. Ano yan? Parang junior high. No? Junior high ang 14. Alam niyo po, yung bata, bagsak na bagsak yung moral. May problema siguro, personal o kung ano man. Wala po siyang makausap. Wala po siyang matakbuhan kasi yung mga magulang busy sa trabaho. Early in the morning, aalis, darating, gabi na. Dagdagan pa ng traffic, late na dumarating. Yung 14 anyos na batang babae, umakyat po ng 9th floor building, tumalon. Nakaraan lang po yan sa amin. Tumalon po, basag ang ulo, patay, of course. Ito yung nakalulungkot kapag nawalan tayo ng pag-asa. Di po ba pag may sakit tayo, sinabi ng doktor sa atin, ha? Stage 4 ka na, cancer. Anong ibig sabihin? Wala ka ng pag-asa. Ano yon? Mamamatay ka na. Pagka binanggit sa atin, wala ng pag-asa, wala na. Malungkot na ang buhay. Yan ang kabaligtaran kung aasa tayo sa Panginoong Diyos. Sapagkat kung tayo'y magtitiwala sa Diyos, sinusugpo ang kawalang pag-asa na mamatnubay sa lahat ng panglulupaypay, pinapasigla ang puso upang nasain ang ligayang walang hanggan. Ang ganyak ng pag-asa ay nakaliligtas sa egoismo at naghahatid sa kapalaran ng pag-ibig. Catechism of the Catholic Church, number 1818. Kaya ang sabi ng Biblia, magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag mag-aalinlangan sapagkat tapat ang nangako sa atin. Tapat ang nangangako sa iyo. Tapat ang nangangako sa akin. Sino yon? Ang Diyos. Sabihin po ninyo uli sa katabi nyo ang another blessing. Tapat ang Diyos sa iyo. Amen. Wala akong magdududa dyan. Ang tanong ay ito. Ang tanong ay ito. Tapat ba ako sa Diyos? Pag sinabing, ang Diyos ay tapat sa iyo, nothing to doubt. Pero ang tanong, tapat ba ako sa Diyos? So lagi hong mayroong vice versa ang tanong. So mga minamahal kong magulang at kapatid, paano nating mapapatunayang tapat ang Diyos na nangako sa atin? May isang kwento po sa Bible, ito po. Ang stand niya, hoping against all hope, against all odds. Tingnan niyo po yung picture. Hoping against all hope, against all odds. Sino po yan? Sino po yung nasa picture? Kilala nyo? Sino po? Ang galing nyo. Paano nyo nalaman si Abraham? Matanda rin si Moises eh. Paano nyo nalaman si Abraham to? Paano nyo nalaman? Ha? Dahil sa bituin. Tama, palakpakan natin. Tayo ka. Tayo ka. Harap ka sa kanila. Kumaway ka. Ibig sabihin, yung batang ito, ikaw naman, natutuwa ako sa iyo, ikaw. Humarap, bakit po ba nalaban ka sa akin? Kasi sabi ko, paano nyo nakilalang si Abraham yan? Sumagot siya. Medyo shy type.
Kasi po dahil sa mga bituin. Totoo yun. Ang karakter na nasa likod po natin sa TV, nasa likod ko rather, si Amang Abraham. Siya po yung may stand na, salamat anak, siya yung may stand hoping against all. Tapat ang Diyos na nangako sa kanya. Tapat ang Diyos natin. Bakit? Kasi ganito po ang kwento. Di ba? Basahin natin yung kwento ni Amang Abraham. He believed, hoping against hope, that he would become the father of many nations, according to what was said, thus shall your descendants be. Romans chapter 4, verse 18. Ano po ba yung kwentong ito? Ito yung kwento. Roma chapter 4, verse 19. Mag-iisandaang taon na siya noon at uugod-ugod na. Ang asawa naman niyang si Sarah, hindi si Duterte yan, ha? Ay baog. Gayon man, hindi nanghina ang kanyang pananalig. Ano po ang magandang kwento natin kay Amang Abraham? Just imagine 100 years old, uugod-ugod. Ha? Tapos yung asawa, si Sarah, baog. Ano nangyari? Nagkaroon ng maraming anak. Bakit? Kasi yun ang pinangako ng Diyos sa kanya. Ikaw ay magiging ama ng lahat ng bansa. Di ba? Si Daddy, brother, ilang taon na po kayo? 63? Si Mrs. 61. Makakabuo pa. Kinilig si sister eh. Di ba? Ay bay, si Amang Abraham 100 years old eh. 63 lang si brother eh. Oh, sino pa umaasa dyan? Naku, parang si brother eh. Ano ba? Puporma ka na naman brother eh. Ha? Di ba? Oh, si tatay oh. Tay, pwede pa tay. Oh. Kaya ang Diyos, nung sinabi natin ang Diyos ay tapat, totoo po, huwag kayong magdududa. Tapat ang Diyos sa atin. Pero tanungin natin sarili natin, tapat ba tayo sa Diyos? Kaya si Amang Abraham, dahil sa kanyang pag-asa, dahil sa kanyang pananampalataya, naging totoong ama ng maraming bansa. Kaya meron tayong kanta kay Amang Abraham. Si Amang Abraham, maraming anak, si Amang Abraham. Isa na ako doon, at ikaw din, at ikaw din, at ikaw din. So let us praise the Lord. Father Abraham has many children as Father Abraham. I am one of them, and so are you. So let us praise the Lord. 2 Corinthians chapter 4, verse 18, ang paningin namin ay nakapako sa mga bagay na di nakikita, sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na hindi nakikita. So yan yung pananaw dapat ng mga Kristiyanong naglalakbay. Year of Hope, tayo'y mga Kristiyanong naglalakbay, punong-puno ng pag-asa, nakatingin tayo sa labas ng mundo, ang ating pananampalataya, hindi sa daigdig na ito lang. At may isang kwento sa Bible, ito naman ay si Zacarias. Si Zacarias ang asawa ni Elizabeth, na tatay ni San Juan Bautista. Nakalagay dyan sa screen, huwag kang gumaya, huwag kang tumulad kay Zacarias. Bakit po? Tingnan ninyo ang kwento. Si Zacarias, pinagpakitaan ni Anghel Gabriel, Lucas chapter 1 verse 12 to 13, tapos sinabi ni Arkanghel Gabriel, dininig ang daing mo, ang asawa mong si Elizabeth, manganganak ng isang anak na lalaki. Anong ginawa ni Zacarias? Sabi ni Zacarias, bagamat sinabi ni Anghel Gabriel na siya'y sinugo ng Diyos upang magdala ng mabubuting balita, sabi ho ni Zacarias, paano mangyayari yun? Ano nangyari kay Zacarias? Siya po ay napipi. Kaya pag tayo'y nagduda sa Diyos, magiging muted tayo. Magiging pipi tayo. Kaya huwag tayong tumulad sa nangyari kay Amang Abraham. Pag tayo'y may pananampalataya, tindigan natin yan sa mga bagay na hindi nakikita. Bibigyan ko kayo ng isang kwento. Konting-konti na lang po. Tingnan nyo sa picture. May isang lalaki
nagdadrive siyang mag-isa, pumunta siya sa isang mataas na bundok, sabihin na natin Sagada. Sagada. Ngayon, inabot siya ng gabi sa biyahe niya. Palibasa, bundok, madilim, no? Talaga namang mag-isa siyang nagdadrive. Sabay umulan. Ang nangyari po sa lalaking ito, nawala po siya sa tamang daan at siya po ay, nahulog po sa bangin. Nahulog yung kotse niya sa bangin. At nung yung kanyang kotse nahulog sa cliff na ganon, ang lalaking ito ay mabilis mag-isip, binuksan niya yung pinto, lumundag siya, at paglundag niya, nakakapit siya sa isang puno. At yung kotse niya, dire-diretsong bumagsak. Pagdating sa lapag, bumalusok siya, sumabog, nag-apoy. So takot na takot yung lalaki. At yung lalaking ito, kalaunan, sa kanyang pangungunyapit, siya po ay nagdasal sa Diyos. Alam niyo kung ano yung lalaking ito? Lay minister po ito. Lay minister. Ha? Ito yung lay minister na talagang active sa parokya. Hindi lang tuwing linggo nagsiserve. Kahit na ordinaryong araw nagsiserve. Pero pagdating sa hapon, nagiinom. Sister, makatawa, wagas eh. No. Ano nangyari? Siyempre nakalambitin siya. Sabi niya, Lord, nagsiserve naman ako sa iyo. Ha? Special Minister of the Eucharist. No. Sabi niya, Lord, tulungan mo po ako. Iligtas mo po ako. Alam niyo nangyari? Habang nagdadasal siya, punong-puno ng pag-asa. Sabi niyang Panginoon, bumitaw ka. Sabi niya, pambihira namang sagot yan. Bumulusok na nga yung kotse, sabog eh. Sabay sumagot yung kanyang pinagdadasalan, bumitaw ka. Alam niyo, ang ginawa ng lalaki, sa halip na bumitaw, nangunyapit, sinama pa yung dalawang paa, para na siyang unggoy doon. Sabi niya, uulitin ko yung dasal ko. Lord, Lord naman please, meron akong pag-asa, may pananampalataya, naglilingkod ako, iligtas mo po ako. Sumagot na naman ng Lord, bumitaw ka. Talagang hindi siya bumitaw. Kahit ngawit na siya, hanggang sumikat ang dakilang haring araw, pagsikat ng araw, alam niyo kung ano ang kanyang posisyon? Yung kanyang kinakapitan pala, ito lang. Kung bumitaw siya, dito lang siya babagsak. Kasing taas lang niyang bangkong yan. No? Ganun lang pala ang sitwasyon niya. Kung nakinig siya kay Lord, kung yung pag-asa niya ay totoo, ano nangyari sa kanya? Hindi siya nangawit. Nakarelax siya hanggang sumikat ang araw. Amen? So ganyan ang pagtitiwala natin dapat sa Diyos. Hindi nagdududa. Sa halip ay patuloy na naglalakbay. Ang sabi ng ating yumaong Santo Papa, Pope Benedict XVI, the one who has hope lives differently. Pag ikaw ay may pag-asa sa Diyos, pag ikaw ay nagtitiwala sa Diyos, ibang tao ka. Yan yung sinasabi ni Apostol Pablo, na tayo ay mga bagong nilalang. At bilang bagong nilalang, ang dapat makita sa atin ay ang Panginoon. Amen? Tayo ay may pananalig kung nagtitiwala tayong mangyayari ang mga inaasahan natin at naniniwala sa mga bagay na hindi natin nakikita. Yan po ang pag-asa. Kaya ngayong year of hope, Jubilee Year of Hope, ngayong Adbyento, lalong-lalo na sa araw ng Pasko. Yung Pasko noon, iba na sa Pasko ngayon. Baguhin po natin sa mga dumalo sa parokyang ito ni San Jose or ni St. Joseph. Sa mga nakinig ngayon sa aking tinig, baguhin natin. Hanggang dun sa mga display natin, baguhin natin. Sino ang reason for the season? Si Jesus. Sino ang bida? Si Jesus. Sino ang nakasentro? Si Jesus. Hindi po tayo. At dahil umupo na sa tabi si Father, yan ang sign na matatapos na ako. Last thing, yung ating pag-asa, yung ating paglalakbay, sasamahan po natin ng pagtulak. Push. Ano po ang ibig sabihin ng pagtulak na ito? O P-U-S-H? Ito po ay pray until something happens. Huwag po tayong maglulubay, magdasal. Final na po ito. Huwag tayong maglulubay, magdasal. Pero, eto, kaharap ko si Father, hindi lahat ng dinadasal po natin, hindi lahat ng hinihingi natin through prayer,
nangyayari at magaganap sa atin. Kaya nga sa dasal nating Our Father, anong sabi natin? Thy will be done. At sa aklat po ng banal na kasulatan, no? Sa Proverbs, sabi doon, huwag kang magtitiwala sa sarili mo. Don't not lean on your own understanding. Hayaan mong ang plano ng Diyos ang mangyayari sa atin. Ito po, may papakita ko. Nakita nyo kanina yan? Nakita nyo po kanina, naalala nyo? Kumanta tayo ng Santa Claus. Yung batang iyan, hindi nyo yan inaanak. Pero ginamit ko yung picture na yan. Ang pangalan po niyan, batang iyan, medyo malaki na siya, Maria Kiona Francesca. Kaya siya ay pinangalang Francesca kasi nung dumalaw ang Santo Papa Francisco, sinunod yung pangalan sa kanya. Ibig sabihin, regalo siya doon sa pagdalaw ni Papa Francisco. Kaya siya ay Francesca. Maria, kay Mama Mary, Kiona, Hawaiian meaning God gracious gift. Regalo ng Diyos sa pagdalaw ni Santo Francisco. Itong batang ito, mga kapanalig, pag tiningnan nyo ang kanyang picture, punong-puno ng sigla, punong-puno ng pag-asa, pero noon pong February 6, 2022, kinuha po siya ng Panginoon. Pinanganak po siya October 16, 2015, February 6, 2022, sa edad na 6, kinuha po siya ng Panginoon. At itong batang ito na isinishare ko po sa inyo, si Maria Kiona Francesca, siya po ay anak ko. Na mula nang ipinanganak, lagi ko pong kasama sa aking mga apostolate, kaisa-isang anak po namin ang misis ko. Ito po yung misis ko nasa harap. Tayo ka, mahal, harap ka sa kanila. Tayo ka, ayan. Malaki ang igwat ng edad namin eh. Sabi nyo, batang-bata, si brother matanda, mga salbahe kayo. Bakit si Bossing Vic lang ba pwede? Oh, late vocation ako eh. Oh. Isang anak namin si Maria Kiona Francesca, pero nung February 6, kinuha po ng Panginoon. Pero nagdadasal po kami. Nag-apostolate ako eh. 18 years ang radio program ko sa Radio Veritas. 36 years na ako sa apologetic ministry. Nagdadasal ako, nagro-rosary ako. Kaming dalawa, nagdidebosyon. Walang sakit yung anak namin. Sa isang iglap, kinuha ng Panginoon sa amin. Paano yung push? Pray until something happens. Hindi ho tayo pwedeng kumwestiyon sa Diyos. And regardless of our age and status, kay pare, kay ordinaryong laiko, matanda, bata, pinakabata, pag kinuha ng Panginoon, you have no right to question the Lord. Anong gagawin? Pag-asa. Nung una, pag sinishare ko to, hindi po pwedeng hindi ako umiyak. Pero sabi ko sa sarili ko, nakatingin tayo doon sa kabila, doon sa ating inaasahan. At ito po, yung nagmo-motivate sa aming mag-asawa kung bakit patuloy kaming naglalakbay na masaya, naglilingkod at patuloy na umaasa isang araw sa piling ng Diyos, magkikita-kita rin tayo. Amen? Ito po'y personal testimony ko. Sana po maka-inspire sa inyo. Kung meron po kayong dinaranas na problema, na lungkot, huwag hong maging dahilan yan para tumalikod kayo sa Diyos. Para mawalan kayo ng pag-asa sa Diyos. Bakit? Sapagkat tapat ang nangako sa atin. At ang pag-asa never disappoint us. Hindi tayo madi-disappoint sa biyaya ng Diyos. Sa akin pong pagtatapos, mahaba pa yung aking slide pero tatapusin na po natin. Tandaan natin, pag may problema tayo, Jesus is our only hope. Come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. Matthew chapter 11, verse 28. At sabi po ng Biblia, Roma chapter 12, verse 12, be joyful in hope, be patient in affliction, faithful in prayer. At ang kailangan lang natin, patuloy na koneksyon sa Diyos. At sinasabi ng ating mahal na Santo Papa Francisco, he beautifully expressed na kinakailangan ng pag-asa sa atin
tumulong tayo sa iba, na maging lakas ng iba, tumulong tayo sapagkat ang Espiritu Santo ang gagabay para sa atin. And finally, ang sabi po ng Biblia, magtulungan tayo sa pagdadala ng ating mga pasanin. Sa ganitong paraan ay matutupad natin ang utos ng Diyos. So I hope, kahit po medyo napahaba ako, nakapag-iwan ako sa inyo ng inspirasyong mga salita na madadala natin sa ating paglalakbay sa buong taon ng Jubileo. At tandaan nyo, ang Jubilee every 25 years. Swerte natin, inabot pa natin ngayon. Susunod pong okasyon yan, 25 years, baka wala na tayong pare-pareho. Yung mga bata nandito pa. Kaya patuloy tayo magdasal, umasa, baguhin ang modernong Pasko, ang pagdating ni Kristo, tanggapin natin si Kristo sa lumang anyo, yung paghahanda para sa ating mga sarili. Meron po akong i-offer sa inyo, no? In relation po sa ating selebrasyon, meron po kaming mug. Ito po ay merong part ng aming apostolate. Dahil magpapasko, Father, ipopromote ko lang po Dahil magpapasko, pinrint natin yung logo. Pinaliwanag ko sa inyo kung ano ito. And then sa likod, nakalagay yung tema. Ang tema ay, the Jubilee Year 2025 is a time to renew hope and trust and to reconnect with God, with each other and creation. Pagka meron kayo nito, every morning, araw-araw naman kayo nagkakape, nagre-remind dito sa atin na tayo'y naglalakbay ng magpasa. Dahil magpapasko, pinakamagandang regalo po ito. Meron na po iyang card, Jesus is the reason for the season. Lagyan nyo ng pangalan ng re-regaluhan nyo, galing sa inyo. Meron kayong mensaheng pinararating. Regalo sa sarili, regalo para sa iba. At ito, may pangalan. Ang pangalan po ay Father Romel Pelizardo. Father, maliit na regalo para sa iyo. Galing po sa Radio Veritas, Brother Marco. So, nasa labas po, pwede po kayong mag-avail. 100 lamang po ang isa. Tapos kung meron kayong extra, doblihin na po ninyo, ipangregalo na ninyo, huwag kayong magregalo ng kung ano-ano. Iregalo nyo yung may message. Ano yung message? Pag-asa. Amen? Maraming salamat po sa inyong pagsama at pakikinig. Ay, nakalimutan ko. Meron nga po palang isa pa akong dala, yung libro natin. Pagtatanggol sa pananampalataya. Ito lang po ang available. Lubos na po ito. Ang laman po nito, all about Catholic faith. Ako po ang sumulat. Meron po yung imprimatur ni Bishop Milo. Yan po ay may endorsement ni Bishop Bangkod ng CBCP Episcopal Commission, Biblical Apostolate. Retirado na siya ngayon. Ang ating CBCP President ngayon ay Cardinal Pablo David, Cardinal Tagle, Cardinal Anchoco, Bishop Sok Villegas, Bishop Elmer, Bishop Valentin, Bishop Evangelista, Bishop Roberto Santos, dating obispo ng Balanga, obispo na ninyo ngayon, Bishop Francisco, dati niyong obispo, Bishop Narciso ng Romblon, Bishop Emeritus Teodoro Bacani, sila po yung mga nag-i-endorse ng libro natin. Bakit? Kasi po ang laman nito, how to explain and defend our faith. Kasi maraming tanong sa atin, ba't kayo may mga ribulto, bawal yan, bakit kayo nagpapabinyag, bata pa lang, ba't kayo nangungumpisal kay Father, tao lang din yan katulad ninyo, wala bang kasalanan yan, ba't kayo dyan nagkukumpisal? Yung communion, yung daw ostya ay simbolo lang, ang daming tanong, nandun po sa libro na yan, pwede nyo pong i-avail. So kung meron kang 200, kuha ka ng isang mug, kuha ka ng isang libro. Kung wala ka, 100 lang, bumili ka kung anong gusto mo. Pag wala kang 100, tingnan ninyo yung katabi nyo mukhang may 100, utangan nyo muna. Pag hindi yan nagpautang, wala na agad pag-asa. Amen? Amen? Muli, Father Romel, salamat po. At mamaya kayo pupunta sa likod para bumili. Tulong nyo po sa ministry ko, sa ministry natin, to defend the faith. Ako po si Brother Marco, Evangelista ng Radio Veritas 846. Nagsasabing, sumainyo ang katotohanan. Ayan po yung ating program. Wala. Hindi ko pala nalagay. Ang radio program ko po ay Apologetica ang title. Ito pala. Ang Apologetica po, ang ibig sabihin niyan, explanation of faith. So 17 years na po yung program natin. Lahat ng tanong ninyo, hindi ho si Eli Soriano sasagot. Radio Veritas. Hindi ho kung sinong pastor at ministro. Radio Veritas. Tune in lang po kayo.
Pag cellphone lang kayo, tingnan ninyo, DCRB, live po ang ating programa. Tuwing linggo, alas 2 ng hapon. So bukas, may program ako alas 2. Ang una kong babatiin, si Father Romel, tsaka kayo. Amen? Maraming salamat po. Sumainyo ang katotohanan. Para purihin ang Diyos. Thanks so much, Brother Mark Evangelista, sa iyong malalim na pagpapaliwanag ng tema ng ating Advent Recollection sa gabing ito. Alam kong marami po tayong natutunan sa sharing po ng ating guest speaker. Baka meron po tayong mga questions or clarifications para po sa ating speaker. At ito po ay pangungunahan para sa ating open forum ng ating PPC President, Brother Hermy D. Estrabo. Palakpakan po natin si Brother Hermy. Sino po ang may tanong? Ako po ang magtatanong. Brother, napakatindi po nung pangyayari na ganap sa inyong buhay. Ano pong meron kayo at ano po nyo, na-survive po nyo yung ganon? Sa totoo lang po, mabigat po talaga yung sitwasyon dahil kaisa-isang anak na babae, isang anak. Siyempre, late na ho ako nagkaroon ng bukasyon ng pag-aasawa. Naubos ang panahon ko sa ganitong gawain, na-enjoy ng gusto. Pero nung kinuha po ang anak ko, si Maria Kiona, naglagay na po ako sa sarili ko ng hindi ko alam kung paano ko na-motivate yung sarili ko. Pero ang lagi kong sinasabi, parang ganito lang po yung analogy. Di ba, halimbawa, umuulan. Pag umuulan, may payong ka. May kaibigan kang tatawid sa ulan. Pahiram mo yung payong mo sa kanya. Ngayon, habang nasa gitna siya ng ulan, aalis ka na rin, so sasabihan mo siya, Sister or brother, kailangan ko na yung payong, kukunin ko na. Hindi ho pwedeng magalit o mag-refuse yung may hawak ng payong. Bakit? Kasi iyo yun, pinahiram mo lang sa kanya. So ano mangyayari? No choice, ibabalik mo yon. Kahit kailangan mo pa kasi umuulan. Ibig ko sabihin, kahit masaya pa ang buhay, sapagkat kinukuha na ng may-ari, anong gagawin mo? Susoli mo. So yun yung aking motivation. Yung anak ko, sa loob ng 6 na taon, masaya kami, araw-araw kaming magkasama, kasama ko sa lahat ng apostolate, mula sa mga kunsangsang probinsya hanggang Mindanao, kung saang diocese, anong parokya kaming yayain, kasama ko sila. Hindi yung naging mabigat sa akin kasi alam ko na yung buhay natin dito ay temporal at siya ay tinawag ng Diyos. Baka sa ibang dahilan na hindi ko kayang sagutin mismo. So I put all my trust to the Lord at na-overcome ko po lahat. Ganun lang po. Only the Lord knows kung ano po yung sagot. At kung bakit ako matatag, kasi naniniwala ako, sabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto, no? Ang pag-asa natin hindi lang sa buhay na ito, kundi mas lalo sa darating. Kaya ang anak ko, sabi ni Bishop Teodoro Bacani nung nagmisa ng kanyang wake, nung kanyang burol, nagsuot father ng puti si Bishop Bacani. Sabi niya, pati yung mga nakipag-concelebrate na pari, Father Daniel Estacio, chief exorcist namin sa Pasig, nagsuot ng istolang puti. Kasi sabi niya, this is a celebration of life. Bakit? Kasi si Kiona ay nasa langit na, tayo struggling pa. So doon lalo akong lumakas ang loob. Dahil yung mga pari, mismong kaibigan natin, nakita natin na yun ang kanilang pananaw. So hindi ka ba magiging masaya? Walang magulang na maghahangad ng hindi maganda sa anak. Maganda na po yung kinalagyan ng anak ko. Kaya yun ang naging motivation ko, brother. Ba't ko nakayanan? Amen. Maraming salamat po. Ang inyo pong sagot ay tunay na nakapagpapalakas ng loob sa mga nakaranas at hindi pa nakakaranas. So kung wala na po tayong tanong, ay ating pong muli palakpakan po natin ang ating panauhing pandangal. Tinatawagan po natin ang